So, madaming tae. Good morning, mga lalab. Okay. It's Sunday today. Wala akong pasok. And, kagigising lang namin. Kumakain na pala si Sophia andyan. Nak, hello. Pia. So, medyo makalat pa yung bahay kasi kagigising lang talaga. Normal na yan pag may bata. So, kung bago kayo dito sa aking channel, ako po pala si Yen. Si Bana nakahiga pa sa taas. Tapos, kung nakita ko, okay, kung nakita nyo yung aking previous na vlog, okay na kami. Ayoko na kasi yung, yung magtanim. Pero, pag talagang nadidepress ako, nagsisilent ako. Tapos, mamaya, mawawala na. Kasi pangit yung yung nag-ano ka ng masama. Kasi, masama, negative yung lumalabas din sa bahay. Negative yung lumalabas sa aura mo. Kaya, wala na yun. Nawala na. Pumunta na kami sa kwarto ni Bana kasi si Sophia, doon kami, naglaro kami ng konti. Tapos bumaba kami kasi naihi na ako. So, init lang ako para sa chocolate ni Sophia. Kumakain na pala siya ng Rice Krispies. Wala pa ka pang hilamos. I woke up like this. In fairness, makanindot og skin to anay. Jade roller. Pero dami kong bugas. Bugas here, bugas there. Iwan ko anong nangyari sa aking skin. A few moments later. So, i-haul ko yung nabili kong Filipino store na dinala nung Friday. Friday. Yung ating Fitney coffee. 5 yung binili ko. So, 3, 4, 5. Tapos, isang Oishi Ubifeld na crackers. Yan siya. Uy, may libre akong pineapple. Dried pineapple. Thank you. Yan. Meron akong Nova. Puro chips yung in-order ko ngayon. OMG. Meron akong roller coaster. Mr. Chips. Ito, pangko crumbs para sa ano yun? Calamares. Kasi naubusan ako. Ito. And then, Mr. Chips. Tapos yung beer na nasa fridge na. Ay, may mamasitas pa pala ako. Barbecue at saka tocino and cream silk na pink and blue, and then martayulit para sa koko. Ayan, para sa koko. A few moments later. Hello mga lalab. Tatry namin itong si super liit na sasakyan. Yung aming bagong toy. Tapos ngayon, nilipat na namin si Sophia dito sa aking side. Ayan. Nak, Sophia. Look, say hi. Hi. Si Dada may kinukuha pa. Ang daming nangyaring mga upset moments, mga churva-chuchu, ganun talaga kami pag umaalis or wala sa plano, tapos ngayon pala aalis, tapos magbihis daw kami, bla bla bla. So ako naman, pero okay na kasi, sabi ko, wag na ngang
dibdibin, wag dibdibin. Kasi pag dibdibin mo, This is very close. then I can move. I'll move. Ah, push me. There. Yeah? It's better? Oh, she's got a lot more leg than that. Yeah, it's better because Mama's okay. I don't mind going forward. Hi, baby. Move your head forward. So, bakit ito ang kinuha din namin? Bakit maliit? Kasi, mas practical siya. Tapos, unang-una, yun lang din ma-afford namin. Kaya, wag nang mag-pretend na maganda yung sasakyan, malaki. Tapos, di naman pala kaya. Pero, dun sa mga may kaya naman, okay lang. Kung gusto nyong i-treat yung sarili nyo, okay lang naman. Pero sa amin, di talaga namin kaya. So, naging practical lang kami. So, second din, kung bakit maliit yung aming pinili, it's because, para sa akin din, kasi naghahanda ako para kumuha ng lisensya. Kasi, sabi niya, napapagod na daw siyang mag-drive, as in. Tapos, ako din, gusto kong gumalaan, ganun. Tapos, kapoy kasi pag may driver na, oldie. Kasi, hindi nga may reklamo ba? So, dapat mag-aral na para kaming dalawa ni Sophia aalis. Iwan na yung mga thunders. So, kaya ganun. Yun yung second. Kasi, pag maliit, madali siyang i-park, madali ko siyang gamitin. Ganon. Pero okay na, hindi naman siya kasi 1.4 naman yung niya, tsaka 16 valve. So okay lang din. So, ayan ang aking masungit na driver. She's complaining. Damn right, I'm complaining. Oh, the light, Dada. Will it turn off? Whose door's not closed? Is it mine? Mine is closed. You sure? So, alis na kami. Si Sophia nanonood ng kanyang iPad kasi di namin alam kung saan kami pupunta. Pero magdadrop kami somewhere to eat of anything. Kasi it's almost lunchtime na din. Turn the radio off. It's out. Because she's going to play around. Okay. sound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐 Sound really fine 너와 함께 했었던 시간이 길었어 나 봐 난 네 옷을 또 보고 있어 Hey hey yeah yeah I can't control So, dinala kami ni Bana dito sa isang farm na open. So, I think libre naman siya. So, ayan si Sophia. Ang daming aso lang. So, first time ko dito. I miss you baby Hey hey yeah yeah 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 I sound really fine 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야 Sound really fine Hey yeah yeah I can't control Hey yeah yeah I miss you baby Yeah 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 너무
Dat is niet zeker. Heel erg goed te Give to mama. She wants to play. Oops! That was low. So, dito na kami sa loob. Ayan, si Sophia nagsisiso. Maliit lang siya. Pero okay na kasi libre. Tapos maglakad-lakad lang kami mamaya dito. Yun lang yung place, oh. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 Nou, en wie mocht je nog sluiten? Nee, hè? Dat is wel. Nou, je krijgt de verrassing, want ze zijn altijd ingebracht. Ja! Oh. Wat zouden 3 voor Luc en 3 voor de Sandra, ja? Maar ieder 3. En ja, maar dit is allemaal niet. Wauw, die pierres zijn mooi. Kan je die kopen? Ja. Ja, hier, ben maar weer eruit. Ja. Dachten die hier? Nee, we volgen niet. Die is mooi, maar ja, hier is het It's okay. Alleen nog een bloemen. Mijn ouders die pakken niet in de kleuren. Ja, het is kippen. Eetjes? Ik kan ze piepen als het paard. Hey. Ja, nog. Here, baby. Look, watch out, Dada, ha? You want to come in here? Okay, let's go out. Naku, Dada, nako, there's ship. So, So, madaming tae. Kaya labas daw kami yung Sibana. Nagsabi siya, huli na din. Ano ba yan? Pero at least nakalabas kami ng bahay. Drama pa more. Mugot-mugot pa more.
sure it goes properly. Okay. Uh-oh, be careful. Sophia, no. Do not put your hands. Knock, no. No! No! Okay. So we're home. Dahil mga lalab din ako nag-vlog kasi nangatulog kami sa sasakyan. Kami ni Sophia tulog. And may binili si Bana from the shop para mas madali. Kasi nagpakain kami ni Sophia. Nalipong na ako. Oh, muesli bar for this baon na mga snack bars. Then kanyang mga meat things, mga salami, whatsoever. Magsha-shawarma kami tonight. Yan ang napili niya. His choice. Shawarma daw. Is healthy. Charot. We have this one for Sophia. Special yung kay Sophia laging different. Wow! We have milk for Sophia Arya. We have salad. We have bananas. We have eggs. Dusi ka itlog. Isang dosena. And then, para sa lubot, toilet paper. Yan, hot na nami. For her lobot. Yung lubot. And this one, Dada, sure snacks? Sausage. African LALAB. Ihahapon niya para sa snack, yung chocolate waffle. Sophia ate a lot. We have chocolate chips. Kani kaginahan may ani. Barato ra pero 9. Ha? Oh, actually. And this one is my favorite now. It's a simrit. I think it's a Turkish bread na matamis na. Ewan ko. Basta super love ko siya. And then just white bread. And bread in case na maubusan kami. So, yun lang ang aking i-haul sa inyo. Okay. Si Sophia kumakain ng rice with soup. She's hungry. I've been feeding her. Feeding her. Hey, do not play. Do not play. Finish? You're so... Kaya mukat imong naong day. Naong ni Aryat. Kaya mukat. Ako sang limpyuhan. Okay, bye-bye. Till later. So, eto na siya. Pineapple juice. Tapos soy sauce and lemon. Rice. And then, yung leftover natin. Yung may daing panabangos. May meatloaf. May egg. May chicken. At saka longganisa. So, kainin ko siya kasi sobra-sobrang sayang, diba? Kung di ko siya kainin. So, yun lang mga palalab. Inaano ni Sophia yung camera kasi. Ayun, gusto din niyang maki-join ata. Say bye-bye. Bye. Say bye. Kain muna kami, mga busog kasi hindi na kami nagluto. Iba sana yung plano ni Bana. So, yun lang. And, mga lalab ko dyan, maraming salamat sa inyo. And, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, pakisubscribe na po. Dito lang po sa baba. And, yeah, ingat po kayong lahat dyan. And, maraming thank you. Bye-bye! So, hi mga lalab, shout out na naman tayo. Konti lang sila na nag-request. So, yun lang din yung babasahin ko muna ngayon kasi medyo mahaba na yung ating vlog for today. So, I'm going to shout out si Smile Dixie. Hi, Sisi. Thank you for watching. Miss Nilda Estanyol. Sabi niya, hello po. Lagi po ako nanunood. Shout out ulit. Lady Guard po ako panggabi duty ko. So, saludo sa mga security guards natin dyan, lalo na yung mga babae. Astig yung tingin ko sa inyo and mag-ingat kayo sa trabaho ninyo. Hindi po yan madali. Shout out to Miss Ana Garcia. Sabi niya, hi po ako, bago nyo subs. Kamusta naman po? Na-enjoy ko po yung mga vlog nyo. Pa-shout out naman po
sa susunod nyo na mga vlog. God bless po ang buong family. Thank you, sis, si Ma'am Ana Garcia. Thank you po for watching. And sa lahat po ng nag-comments and nanood, and tsaka bago po dito sa aking channel. Thank you, LALAB. And sa mga suki ko dyan, thank you din po sa inyo, yung mga YouTube family ko. Thank you. Sa mga Inday na Netherlands, thank you sa inyo. Team NL, thank you. And kay Mami and Daddy, shout out. Mwah, mwah, mwah. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지